Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. I hope you're all feeling well today, but if not, I hope that you feel better soon. Pero in the meantime, today guys, samahan niyo muna ako dito sa channel ko and mag-makeup tayo. Medyo matagal na yung huling beses na gumawa ako ng one brand makeup video dito sa channel ko. Kaya naman today, ayun yung gagawin natin. And yung brand na i-feature natin this time is itong Fashion 21 Cosmetics. Alam ko na madami sa inyo yung nagre-request na gawin ko ng video itong Fashion 21 Cosmetics. And finally, eto na guys, the time has come. And today, sabay-sabay nating aalamin and titignan kung okay ba yung quality and performance ng mga products nila kahit na mura. Actually, medyo mag-cheat ako ng konti sa video na to guys kasi wala akong concealer and bronzer from Fashion 21 Cosmetics, but still, I'm sorry pero itatitle ko pa rin yung full face using Fashion 21 dito sa video na to. Before we continue with the video, if this is your first time here, of course, welcome and please don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos, and also, i-follow nyo na din ako sa mga social media accounts ko. Ilalagay ko na lang sa description box yung username ko sa Instagram, Facebook, and Twitter. Anyway, if you guys want to know how I feel about Fashion 21's products, just keep on watching. I'm going to start with my kilay, and yung gagamitin ko is itong Fashion 21 Duo Eyebrow Powder, and this one, if I'm not mistaken, is in the shade number 2. Etong product na to guys, nagamit ko na siya parang 2 or 3 years ago, I'm not sure. Basta wala pa akong YouTube channel, na-try ko na siya, and this one, okay siya if you like very natural looking brows kasi etong product na to guys, yung pigmentation niya is not that intense. Medyo sheer ng konti actually. So ayun, kung ang hanap nyo sa pangkilay is yung perfect for everyday, yung magbibigay lang ng parang shadow sa kilay nyo, etong product na to, okay na okay siya. With this one, ang ginagawa ko is, ginagamit ko yung darkest color sa may outer part ng kilay ko, sa may tail, then yung lightest color naman, ginagamit ko siya sa front part para magkaroon ng ombre effect. So, ayan guys. Ganun yung ginagawa ko and alam nyo na, hindi ko kaya magsalita habang nagkikilay. So, i-fast forward na natin tapos tsaka na ako chika. Kilay is finally done, and again, kagaya nung sabi ko kanina, kung ang hanap nyo sa pangkilay is yung perfect for everyday and natural looking tapos perfect na pang fill in ng mga gaps, etong pangkilay na to, okay na okay siya. Pero kung manipis yung kilay nyo and ang hanap nyo is yung talagang pang on fleek and super palaban na pangkilay, unfortunately, this one, baka hindi nyo magustuhan kasi nga hindi ganun ka-intense yung pigmentation niya. Wala akong Fashion 21 primer kaya diretso na tayo sa foundation, and yung foundation na gagamitin ko today is itong Fashion 21 Perfect Stick Foundation in the shade Light Beige. This product is made in China and according sa packaging, this contains 11 grams and for me, for its price na around less than 200 pesos if I'm not mistaken, sulit na guys kasi ang dami niyang laman. Yung scent ng foundation na to is actually really nice. Sobrang nakaka-addict kasi ang bango niya, ang linis ng amoy niya. Amoy ano siya actually, amoy CK1. So ayun, ganun yung amoy niya. And for me, okay na okay yun kasi may ibang foundation stick na hindi ganun kabango yung amoy, especially yung mga local brands. But eto guys, okay na okay, super bango. This is actually my first time na susubukan to foundation na to, and actually hindi ako nag-expect ng sobrang bongga kasi wala, hindi na ako nag-expect talaga guys. But I'm hoping na sana naman kahit paano, alam nyo yun, medyo decent yung coverage niya, and right now, medyo maputi siya sa akin feeling ko guys. Pero pagdating sa formula, it's actually very creamy. Hindi siya nagtatag kapag nilagay sa skin. So I'm hoping na alam yun. Ayun yung hoping, pero hindi nag-expect. Oh my god. Basta, bahala na mamaya. Tignan natin. Para i-blend yung foundation na nasa face ko, ang gagamitin ko is itong Eyeliner 104 brush, which is yung favorite ko na foundation brush. In fairness sa foundation na to guys ha, ang bilis niyang i-blend, it feels lightweight, ang bango ng amoy kagaya nung sabi ko kanina. Yun nga lang, medyo malagkit siya kaya kailangan talaga iset nyo siya kapag ginamit nyo. Kung kayo yung klase ng tao na naghahanap ng foundation na perfect for everyday and yung mag-even out lang ng skin tone nyo, feeling ko guys, atong Fashion 21 Perfect Stick Foundation, magugustuhan nyo siya. Kaya lang, kung kayo naman yung klase ng tao na naghahanap ng foundation na may konting coverage kagaya ko, baka hindi nyo siya magustuhan kasi guys, sobrang light lang ng coverage niya, and I can see na nagpipick through pa yung mga skin imperfections ko with this foundation. This foundation feels a little bit greasy as well, kaya if you have oily skin, hindi ko siya ma-recommend. Pero if you have normal to dry skin, okay na okay naman siya. Kagaya nung sabi ko kanina, wala akong Fashion 21 concealer, kaya yung gagamitin ko na lang sa video na to is itong Maybelline Fit Me Concealer in the shade Sand, which is yung favorite ko.
Bago natin iset ng powder yung face, magba-blush muna ako kasi wala akong powder blush. Kaya yung gagamitin ko na lang is itong Fashion 21 Lip and Cheek Gel. And kung hindi ako nagkakamali, isa lang yung shade na available sa product na to. Ito yung itsura ng packaging ng Lip and Cheek Gel. And for me guys, I like it. Especially yung pinaka-applicator niya kasi it's super nice. It's very hygienic and squeezy tube siya. Parang yung mga Victoria's Secret na lip gloss. So iswatch natin and let's see kung ano yung itsura ng shade. Oh, wow. This is a very... Wow, this is so pigmented guys. Oh my god. Pero ang ganda ng kulay niya tapos it's very easy to blend. As you can see, hindi siya patchy. This is nice. Hopefully kapag nilagay sa cheeks, maganda din yung itsura niya. But right now, na-shook ako guys. Naloka ako sa pigmentation niya kasi ang intense. So ang gagawin ko guys is kukuha lang ako ng cotton product tapos idadab ko lang siya sa cheeks ko and hopefully, mabilis siyang i-blend and hindi siya maging patchy kasi diba? Medyo nakaka-stress kapag ang bilis mag-set ng mga tint. Okay naman siya i-blend actually. It looks natural as well. In fairness naman sa tint guys, it's actually very easy to blend and pigmented. Yun nga lang, medyo napadami yung lagay ko. So balik lang ako sa foundation brush tapos idadab ko lang siya sa ibabaw para mas magmukhang natural and soft yung finish niya. Bet ko tong lip and cheek tint na to guys ha, in fairness sa kanya. Sobrang impressive kasi it looks natural kapag nakalagay sa cheeks tapos it's pigmented, a little goes a long way. Kaya kahit maliit lang siya, sigurado ako na magtatagal sa inyo tong lip and cheek gel na to. To set my face, para hindi mag-move yung foundation and concealer na nilagay ko, yung gagamitin ko is itong Fashion 21 SPF 35 2-Way Cake Foundation with Papaya Extract. Ang haba. And yung shade na gagamitin ko is shade number 1. This is how the packaging looks like and nakalagay sa likod that this contains 11 grams of product as well and made in Taiwan din. Tapos, once you open this, ayan, may kasama siyang puff which is great. Tapos, kapag tinanggal nyo siya or kapag ginanon nyo, yung takip, ano ba yun? Basta, pag ginanon nyo, ayan, may kasama siyang salamin and ito yung kulay ng powder. And for me, feeling ko, okay naman yung kulay niya, hindi ganun kaputi kapag ginamit ko. I was actually hoping na sana amoy papaya yung powder, kaya lang hindi guys. Nakakasad, pero good to know na hindi mabaho yung amoy niya, so carry lang. Again guys, this one is a 2-way cake, kaya pwede nyo siyang gamitin ng wet and dry. Pero for me, for my under eye, gagamit na lang ako ng damp beauty sponge pang apply. So let's see and tignan natin. Nakakainis yung sound. Ano ba yun? Anyway, ayun nga guys. Subukan natin tong powder na to sa under eye using a damp sponge and let's see kung okay ba yung itsura niya and maganda yung finish kapag nilagay sa under eye. In fairness guys, gusto ko siya. First impression, maganda siya kasi as you can see, diba, parang ang ganda, ang flawless tignan ng skin tapos it doesn't look super powdery. In fairness sa powder na to guys ha, feeling ko mapapadalas yung gamit ko kasi ang perfect ng itsura niya sa skin. Hindi siya cakey and ang ganda. Diba, kita nyo naman sa camera, ang perfect, I like this one. Okay siya. Since maganda yung finish nitong powder kapag ginamitan ng sponge na lang din yung pang-apply ko sa ibang parts ng face kasi guys, wala, ang ganda lang niya, I swear. I'm impressed. It's super duper nice, I swear. Nakakairita lang talaga yung sound. Since wala nga akong bronzer from Fashion 21, to warm up my complexion, ang gagamitin ko na lang is yung favorite ko which is yung NYX Matte Bronzer in Medium. For the eyes, yung gagamitin natin today is itong Fashion 21 Eyeshadow Kit in number 5 and this one actually, nagamit ko na before and para sa akin, okay naman siya. Especially sa mga beginners kasi lahat ng kulay dito sobrang wearable tapos perfect siyang panggawa ng day-to-night looks. For my transition, yung gagamitin ko is yung darkest color dito sa palette and nakalimutan ko sabihin kanina guys na powdery yung mga eyeshadow dito kaya dapat maingat kayo kasi medyo nakakaloka yung pagka-powdery niya. Aminin nyo guys, in fairness sa eyeshadow, kahit na powdery siya, it's actually very pigmented and easy to blend. I swear, ang ganda ng itsura niya kahit sa personal kasi hindi siya patchy. Okay na okay yung eyeshadow guys. I love it. Nakalimutan kong i-press yung record button kaya I'm very sorry guys. Pero para sa lid, ang ginawa ko is,
Kinuha ko lang tong katabi ng darkest color, tapos ang ginamit kong brush pang apply is yung E07 brush ni Ate Ann Clothes. So, what I did was, pinrest ko lang yung eyeshadow, kagaya nito kasi ma-fall out nga siya, so kailangan talaga i-press nyo siya kasi kung isuswipe nyo, babagsak talaga lahat sa may under eye and hindi maganda yon. Messy yun guys, so mag-ingat kayo kapag ginamit nyo siya. Then after this, ang gawin nyo is i-blend nyo lang yung edges para mawala yung harsh lines. For mascara, yung gagamitin ko is itong Fashion 21 Double Up Mascara, and actually, madaming nagsasabi na maganda to. Kaya naman today, susubukan natin and titignan natin kung talaga bang pasabog and bongga tong mascara na to. Ito yung itsura ng wand ng mascara. It's actually made of plastic. Tapos, pagdating sa scent, I'm not a big fan of the scent, guys. Hindi ko gusto yung amoy niya. For me, hindi ganun kaganda yung amoy. Okay guys, masyado kong ginudge yung mascara, but ang ganda niya. Nagmukhang mahaba yung lashes ko. Super nice. Oh my god, this one is so good. Yung scent lang talaga. Please, Fashion 21, ibahin niyo yung scent. Pero ang ganda niya. I swear guys, no joke. I'm not sure kung nakikita niyo sa camera, pero ang perfect, ang ganda ng mascara. Masyado ko talagang ginudge, pero ngayon guys, love ko na siya kasi pinahaba niya talaga yung lashes ko, tapos hindi clumpy. Okay na okay to. Even though love ko tong mascara na to guys, since naka-smoky eye ako ngayon, feeling ko kailangan ko mag-lashes kasi kung hindi ako maglalagay, parang bitin, kaya maglalagay ako. Lashes are finally in, so this time ang gawin naman natin is gawin nating smoky yung lower lash line, and para ma-achieve yun, yung gagamitin ko is yung darkest color sa eyeshadow palette na ginamit natin. By the way, I forgot to mention, gumamit nga pala ako nitong Fashion 21 liquid eyeliner para may kapitan yung lashes ko. And for me, okay naman tong liquid eyeliner. Hindi ko alam sasabihin ko. Okay naman tong liquid eyeliner kasi it's pigmented. Yun nga lang guys, hindi kasi ako big fan ng mga liquid eyeliner kasi nahihirapan akong gamitin siya. So, para sa akin, this one, okay lang, dead malang. To highlight the highest points of my face, yung gagamitin ko is yung lightest color dito sa eyeshadow palette since wala akong highlighter from Fashion 21. So, eto na lang muna yung pagtsatsagaan natin. In fairness, maganda siya guys ha. It's blinding. Carry na, hindi na masama. I mean, for 100 something or less than 100, I'm not sure. It's so nice. Ang ganda ng kulay niya ha. Feeling ko gagamitin ko pa to sa mga susunod na araw kasi ang bongga guys. Oh my god. This is so nice. Diba? Ang intense at ang ganda niya. For my lips, yung gagamitin ko is yung isa sa mga favorite kong everyday lipsticks, which is yung Fashion 21 All Day Bronze Lipstick. This is the final look guys. Overall, para sa akin, actually ang dami kong products na sobrang na-enjoy and talagang na-impress ako. And yung first one is itong Fashion 21 two-way cake powder kasi ang ganda ng itsura niya guys kapag nilagay sa skin, as in. Ang bongga nitong powder na to. Second product na na-enjoy ko is yung Fashion 21 Lip and Cheek Gel kasi guys, super duper pigmented and ang ganda ng itsura niya kapag nilagay sa skin. It looks very natural and basta ang ganda nito. Next one is itong Fashion 21 Double Up Mascara kasi ang ganda niya guys. Talagang nagmukhang mahaba yung lashes ko. Although ginudge ko siya kaagad kasi nga diba hindi ko gusto yung amoy. Pagdating naman sa performance, super duper bumawi siya. Last product from Fashion 21 na sobrang favorite ko talaga is yung All Day Bronze Lipstick, and actually, etong gamit ko, putol na siya kaya kailangan ko nang bumili ng bago kasi as you can see, mukha na siyang kawawa. Anyway, that is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo, and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up and also subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!